Okay, hello, good day everyone. Welcome sa Happy Angel Reading. So, ang reading natin ngayon is para sa iyo, Gemini. No? Titignan natin ang iyong September 22 hanggang sa 30 po, no? Ayan, marami pong salamat sa mga nag-like and nag-subscribe po, no? So, Gemini, para sa iyo ito na. At sana po napanood yun na rin ang mga unang na-upload natin hanggang September para po matrack po ninyo ang iyong journey, no? What is prevailing sa kanyang mind? Oops. Wow, isang hard worker na Gemini, no? Ang challenge mo is si Queen of Cups. Mukhang ano to, no? Mukhang ang iyong energy is nakapokus sa love life, ha? And you're working hard siguro na mapasagot itong Queen of Cups na to, the Pisces, Cancer, Scorpio. Punot dulo, ayan. Parang nakikita natin is balance naman kayong dalawa. We've seen some fairness and nakikita natin na maganda ang ang simula ng inyong relationship. No? Dahil may temperance ka rito, no? Na napakagandang energy. Parang merong ano, no? Parang merong umi-entra sa relationship ninyo. Oh, so meron ka ring the world. Let's watch great guys para kay Jet. Oh, it could be na may isang ano din, no? May isang party rin. Seven of Pentacles. In reverse. The Hermit. Parang nakapokus Gemini ang sa iyong love life, no? Nakikita natin dito. Meron kang gustong pasagutin or sabihin natin meron kang gustong i-impress na tao dito, which is Pisces, Cancer, Scorpio. No? Gemini, siguro ito rin yung tao, parang sumama yata sa iba, or let's say na sabihin natin is hindi ikaw ang pinili. Para ang pinili rito is isang isang Taurus, Capricorn, Virgo rin. No? So, nakikita natin pero kung ikaw to Gemini, na nakikita natin dito, it could be na babalik siya sa'yo kasi ang position ng card is nasa immediate future mo. No? So, nakikita natin din dito na parang may nag-intribitida or sabihin natin may trying to destroy yung samahan ninyo. No? Way back from the past, nakita natin na very balanced ang inyong relationship, maayos ang inyong relationship. So gusto kong makita kung sino tong nag-intrimitida sa inyong relationship. Para kay Gemini. Natukso, ayun. It's either ang girl mo natukso or ikaw ang natukso. No? So yan ang naging balakid. Kasamahan sa trabaho ba?
no? Because we have or sabihin din natin na kung hindi ka natukso, actually, magiging maayos sana kayo. So parang parang may naka one night stand ka rito eh. No? Ayan, no? Ka one night stand mo is isang rin, no? Kaparehas mong sign, Gemini. Or it's either na persons mo ang gumawa na yan, no? Pero nakikita natin ang prevailing sa mind mo actually is to work hard with this person sa taong ito, no? Kay Queen of Cups, Pisces, Cancer, Scorpio, Gemini. Na nakita natin din siguro na meron ding partner, no? And maayos ang pagsasamahan. Actually, nagtagal din kayo ng persons nito. And siguro, this is also long-distance relationship, no? Kita natin parang nagtrabaho ka sa malayo. No? And then you get back, you were surprised na actually kasal na yata kayo nito. Or it's either na nagtaksil ang lalaki sa iyo o ang babae. Basta may nagtaksil na relationship, no? So could see sa trabaho mismo, no? Ayan, no? Nakita natin na medyo ito rin yung cause ng problema. Talagang tinukso lang siya. O tinukso, o syempre gusto rin niya yan. Yan ang choice niya, di ba? Syempre, yan ang choice niya. So, pero matagal na rin kayo actually. So, kumbaga pinanghawakan mong strength dito is yung meron kayong naging matagal kayo nito. O sabihin nga natin na tukso lang itong persons na to. No? Because you got the strength dito, ito yung mga experiences ninyo. No? Marami kayong pinagsamahan. No? Kumbaga, ang tagal-tagal na ninyo nito. No? Siguro nga, di ikaw lang din ng katawan. No? Siguro, yun lang. Pero nakita natin, mahal ka pa rin ito, no? Mahal ka nito at babalik at siya actually sa'yo. It's either na nagmamakaawa siya sa'yo ngayon or sabihin natin na o ikaw, Gemini, nagmamakaawa sa persons na yan dahil nakagawa ka ng kasalanan, Gemini, no? So, magandang sinimulan ninyo, magandang past ninyo, very balanced ang relationship ninyo, no? Very harmonized, and then maybe sinira ng isang katrabaho na nakikita kong energy rito is the same sign as you, no? And pinakita rin dito yung tagal ng inyong pagsasama, which dapat siguro is pag nagpatuloy ang inyong relationship, mauuwi sa kasalan, kumbaga mag-aano yung magsasama na kayo, some of you naman is magsasama. And may nakikita din tayo dito na medyo naging hindi impatient or sabihin natin medyo hindi ka rin nakatiis, no? Or sabihin natin na ang Seven of Pentacles in reverse, medyo impatience ka rin siguro kung bakit siguro. Kasi mukhang may sinasabi rin ang pinalit sa'yo o ang pinalit mo sa persons na yan. Mukhang may sinasabi rin kasamahan mo sa trabaho. Itong Queen of Pentacles is medyo sabihin natin na talagang naging impatience ka. O sabihin natin, hindi ka rin nakatagal o hindi ka rin nakapagtiis, hindi ka rin nakapagpigil sa sarili mo. No? So, ngayon parang nakikita natin is nagninilay-nilay ka. At nakikita rin ng environment mo actually dito na parang the hermit, no? Parang nag-solitude ka. Ibig sabihin, lumayo ka rin, no? Lumayo ka at nag-isip-isip ka rin actually kung kumbaga, hindi mo alam kung saan ka rin nagkamali, Gemini, no? Kung ikaw man yung niloko ng taong ito. O siya yung nagparo-paro, sabihin natin, gumawa ng kumbaga, you're in deep thought din. At yan din ang sinasabi ng mga kapitbahay mo, ng mga sa environment mo. Nakikita nila na nagsusulo ka ngayon, no? Or parang alam nila na malungkot ka, Gemini, no? Kumbaga, you prepare din na lumayo. Umiwas ka talaga sa taong itong babalik sa'yo, pero mahal ka ng tao din ito. Kumbaga talagang lang siya, naging medyo marupok sa time na yon. But ang immediate future mo,
babalik at babalik din ang asawa mo. Nakita ko mukhang mag-asawa kayo, mukhang asawa na nga ito. No, babalik at babalik din sa'yo, no? So, meron din dito na talagang masasabi na siya medyo naging impatient siya. Or sabihin natin, ikaw, Gemini, ang hindi rin nakapag-tiis, ikaw yung nakagawa na siguro ng pagkakasala. So, ang energy po pwedeng magpalit, no? Baka nakukuha ko yung cross-watcher na energy nyo, no? So, kayo na lang po mag-ano, no? Pero ang maliwanag ang sinasabi rito, parang ang iyong September 22 is nakapokus actually sa love life, no? Kasi panay emotions ang nakikita ko dito. So, doon tayo mag-ano, no? Doon tayo magpo-focus. So, kasi mas mukhang kailangan mo ang guidance sa love life na nakikita ko. So, ang nakita ko is talagang lumayo ka rin. Wala kang gustong kausapin, actually. Actually, yung mga kapitbahay mo, family mo, actually, they see you na malungkot, no? Parang hindi nila alam you're getting deep lang. Kumbaga, ikaw rin tinatanong mo yung sarili mo kung ano bang naging kasalanan ko, bakit ganyan ang ginawa, no? Maliwanag na parang ikaw din yung iniisip mo actually na lumayo din sa kanila. Gusto mo, naghahanap ka ng ano ng kasagutan no? Kung bakit nagawa din ng persons mo yan, no? Kasi nakita natin mag-asawa naghiwalay because of sa ano nga. Mukhang ang asawa mo siguro is Pisces, Cancer, Scorpio o ang girlfriend mo. No, Gemini, since you're an earth sign, pero nakita natin dito. Sa'yo rin babagsak babalik at babalik sa'yo no? Especially, nakapag-isip-isip din siguro ang persons na yan, no? Or ikaw tong nag-iisip din na sabihin natin na pero ikaw, nagko-question ka sa sarili mo, anong kulang, nagtatrabaho naman ako, binigay ko sa'yo lahat, inisip mo yan, no? Pero parang anong kulang, no? Inisip mo yan, Gemini, na nakikita ko dito. Kumbaga, nagsik ka ng konting katahimikan, no? Para dahil yung solitude ka, dahil tingin mo ikaw lang makakasagot sa katanungan na yan You're trying to find some answer, no? So, hindi mo nakukuha kahit kanino, no? Kumbaga, talagang gusto mong mapag-isa dahil gusto mong malaman ang talagang sarili mo, no? Pero ang nakikita ko rito ngayon sa story mo, Gemini, wala, hindi problema ang sayo no? Ang problema is sa persons mo, no? O kung kayo nga, Gemini, ito, no? Pero maliwanag dito na you will find victory, no? May reconciliation itong relationship na to. Nakikita ko na susuyuin ka rin ng persons na yan, no? Yung nanloko sa'yo. O ikaw, kung ikaw nga itong nanloko, Gemini, maaring ikaw ang sumuyo sa persons na yan. No? Kasi ang tagal nyo nang mag-shota. It's been a long time, no? Kumbaga, nasa pangalawang yugto na nga kayo kumbaga, matured ng inyong relationship. Kaya lang nabuking ka or nalaman, syempre, may tenga ang balita na nakarating sa kanya. This could be also long-distance relationship or sabihin natin na medyo nawalay lang siya saglit sa'yo, no? O sabihin nga natin, contract worker na nakikita ko rito, no? So, nakita natin nagagawa siya ng aksyon, no? Just to please you because when the hangman is in reverse, kumbaga, this is natapos na siya ng pananahimik or natapos na siya ng pagninilay ng hermit mode. Kaya gagawa siya ng aksyon. Pero nakikita natin, medyo rin siya, nagdadalawang isip din siya kung patatawarin mo siya o ikaw patatawarin mo siya, Gemini. No? Kung ikaw papatawarin niya, Gemini, no? So nakita natin, nagpaplano kang gumawa ng aksyon sa taong iyan, no? Pero look at the outcome, which is the card of victory. No? Mukhang tatanggapin ka niya. No, Gemini, kung ikaw yung nagkasala at hingi ka ng patawad sa kanya, I think na papatawarin ka niya. No? Pero nakikita natin, ito yung hopes and dreams mo rin. The hangman in reverse. Kapag ang hangman is in reverse, actually, ito yung sinasabi na parang may action na nagagawa ka na action tapos ka na magnilay-nilay, no? Itong hermit in reverse, no? Siguro nakita mo na ang kasagutan, no? Pero hindi kumbaga mukhang nag-approach siya sa sayo
At the moment, parang nanghingi na siya ng tawad at gusto na makipagbalikan sa'yo. It's either ikaw ang gusto na makipagbalikan sa kanya at kinokontak mo na siya, no? And nakikita natin, mukhang magkakayos kayo, no? Because you got the card of victory here with the Six of Wands, no? Tama yung nakapag-isip-isip ka, medyo hindi ka nakinig sa mga usapan, hindi ka nakinig sa mga ng mga kapitbahay mo, mga syete-syete, hindi ka naniwala sa mga salita-salita. Parang nakita ko talagang ikaw mismo nag-decide, free will mo na bumalik sa kanya, no? And to make an actions also, no? Or it's either ng persons may babalik tayo para gumawa ng aksyon. Pero nakita ko may communications na kayo nito at nagmamakaawa siguro na balikan. So, ang pagkakamali niya, yung time na yun na siya, natukso lang naman siya din talaga, kaya lang napakasakit yun, no? Nung nalaman mo. Lalo na is lagi niyang kasama yung babae kasi katrabaho no? Talagang naging primitida sa trabaho. Parang nakikita ko grupo sila. Tapos yun siguro nagka-developan, no? But hindi naman nag-ano sa extreme. Hindi sila yung nag-ano sa extreme. Kasi bakit? Yung persons mo, or ikaw, no? Basta ang sitwasyon ito nako, it's either na ikaw o ang persons mo is na still nang ibabaw pa rin yung pinagsamahan ninyong dalawa. No? Yung pinagsamahan nyo, kumbaga, yung sa tagal na ninyo, yung kumbaga pinanghawakan mo pa rin yung pangako niya. Kaya nga lang talaga, syempre, tama ba yung kasabihan na tao tayo natutokso? No? Pero napakaganda ng start ng inyong relationship na wala akong masabi kasi may plano na kayo. Siguro dapat na, siguro sa iba naman dapat yata magpapakasal na kayo or sa iba naman is bibili ng bahay na naudlot, no? Pero ngayon nakita, because of being impatient lang din, no? Because of the Seven of Pentacles in the verse, no? It's either nga ikaw to Gemini, ang sabihin natin nagkaroon ng third party, no? Hindi naman actually masasabi mong third party kasi parang one night stand lang to no? Pero nakita ko dito, ayan, no? Sa pagninilay na yan, patatawarin ka ng taong yan, Gemini. No? Because you have this, the card of victory. At magiging maayos ang lahat kasi ma-acknowledge yung kapatawaran na yan. Kasi siguro maybe ang kapitbahay nyo rin realize din yung inyong relationship na maganda, maayos, kaya lang parang ma-acknowledge yung forgiveness mo, no? Tsaka parang malapit kayo parang involve ang community sa inyong relationship, no? Kasi may nakikita tayo dito na maraming audience o maraming tao. Kumbaga, they cheering you up na nagkabalikan kayo, no? So, hindi ko sinasabing makapagbalik, you still have your own free will dito, no, Gemini? Pero this is a very beautiful card na nakita natin. No? And the hermit dito, no? Talagang nakakuha ka ng kasagutan. O some of you naman talaga is may anak na rin, no? Kung bakit makikipagbalik ka. So tell us more cards. Ayan, dahil akala mo is ano na rin, no? Na, kumbaga, akala mo hindi mo rin madidepensahan siya. Akala mo rin na baliwala lang sa kanya yung relationship. No, ito yung iniisip mo, 7 of Wands, parang tingin mo is hindi ka nababalikan din, no? So, nakita ko is binibigyan mo lang siya ng, nag-iisip ka lang ng konti. Kumbaga, some of you naman is pinahihintay na, nakapag-usap na at naghihintay na lang ng sagot ninyo para bumalik siya sa'yo, no? Na akala mo siguro na hindi niya pinoprotektahan ang inyong mga nakaraan, ang inyong pinagsamahan, no? Akala mo talaga, hindi. Nagsisisi naman ang persons na to, no? Gemini. Yeah, magandang natin. So tingin tayo ng Romance Angel guidance mo, no? Tingnan natin ang guidance. Always remember you have your own free will, no? Kayo pa rin ang pa-finalize niyan. Pero ito yung nakikita natin dito, no, Gemini? Tingnan natin. Ayan, naku, pakakasalan na. Ayan, mauwi sa maganda. No, because you got the engagement. Ibig sabihin, pag nag-kiss and makeup na kayo, talagang may engagement, no? Parang your love life is ascending to a higher level. Kumbaga, that is only one trial na nakikita natin sa parang isang part ng love ng journey ng inyong pag-ibig para maging matatag na nakikita natin.
So itong persons na to nagsisisi na sa kanyang kasalanan na nakikita ko dito. And then some of you naman yung hindi na rin talaga bumalik sa inyo. Pero itong taong nakikita ko dito is nakikipagbalikan. No? And pagkatapos yung maayos kayo, nakita ko may engagement. No? Kumbaga lalong naging matatag ang inyong relationship. Bukod dito sa word na to, na matatag na, marami na kayong pinagsimulan, marami na kayong mga alaalang dalawa, marami na kayong pinagsamahan for better or worse na kayo actually. Some of you nagli-live in, no, napalayo lang para magtrabaho, no? Kumbaga natukso lang, pero nakita natin is ang plano pa rin niya, hindi niya nakakalimutan yung pangako niya. Naku, naiiyak naman ako. Parang hindi niya nakakalimutan ng pangako niya sa'yo, no? Nangibabaw pa rin, although na nagkamali siya. So, lahat naman tayo nagkakamali, no? Pero, ang depende yung, kung hindi mo pa kaya patawarin, no? So, dapat nga mag-hermit mode ka pa, no? Pag-isipan mo maigi. Meron din naman yung ipinag sa Diyos na tinanggap because maybe may anak, nakikita rin dito. Meron din, pero ang nakikita ko, mauwi sa maganda at no, sa pag-aayos ang inyong relationship dito because the card of victory is here, ang six of wands. No? Kumbaga, at ma-acknowledge ng community. No? Ibig sabihin din, hindi ka na rin siguro kumbaga, alam nila yung pinagdadaanan nyo rin. No? Nakita natin na nagdidiwang ang community dito. Ibig sabihin, yung paghingi niya ng tawad is gusto rin ng mga people around you. No? At kaya pala din nakikita na naintindihan ka rin ng people around you, yung environment mo, no, na pag-iisa ka, nag-iisip ka, no, they respect that. At saka para talagang involved, parang alam ng buong tao, ng buong kalugaran nyo, buong street nyo na yung relationship nyo. Medyo sikat yata kayong dalawa. No? Ayan. So, they are sad pag naghiwalay kayo, no? Yung nasayang yung inyong pinagsamahan. And then, you got the engagement dito. So, after ng challenge na yan sa buhay ninyo, nakita din natin dito is lalong titibay ang yung relationship, no? Kumbaga, yung inyong pagsasamahan, parang nadagdagan ng isang semento pa para maging matatag, no? Ngayon, kumbaga, sinasabi rin dito na mukhang mauwi rin sa kasalan o some of you is magpropose, no? Makakatanggap siguro pag uwi niya, baka may dali na siyang singsing na ibigay sa'yo, no? Sabihin natin na magiging engaged kayong dalawa, no? Kaya makikita mo na everything is going fine ang inyong relationship, no? So, bibigyan kita ng iyong guidance, no, na magagamit mo Gemini. Prosperity, ayan, hindi lang ang love life mong gaganda, pati ang iyong abundance. Sa Archangel Ariel, no? Paldo ka niyan kasi uuwi ito, marami lahat ibibigay sa'yo na. Dahil mong pera niyan. Hindi lang yan, no? Isang blessing lang din yan, no? Prosperity. Ang sabi dito ni Archangel Ariel, your material needs are provided as you follow your intuitions and manifest your dreams into a reality. So you are also have some blessing, no? Na bigay na padadala sa inyo, Archangel Ariel. Kumbaga makikita din natin na lahat ng gusto mo magkakaroon ka. No? Just follow your intuition. Makinig ka lang sa iyong gut feeling, no? Because it will lead you to the right directions para rin sa kasaganaan, no? So far yan ang nakikita ko sa iyo, no? Tignan nga natin ng konti ang iyong career. Kasi nag-focus tayo sa love life kasi parang tingin ko love life ang dapat natin gawan than details, no? Oh, okay naman. Some of you is may nag-aaral. No, some of you din ang hirapan is nag-excel, parang it's nagti-training, no? Some of you din siguro ang taong ito siguro nagti-training din ito, no? Na natukso lang, no? Kasi wala ka. Pero ang sakit nun, no? And then, no? Pero kita natin positive pa rin, no? Positive ang outcome, no? Magpapatawad ka naman. Sa bagay, ang Diyos niya nagpapatawad. Bakit ikaw hindi ka magpatawad, no? Mga naman. Nakikita ko, nag-ascend din yung yung iyong business o ang iyong sa trabaho, okay naman, lahat nag-aaral, or sabihin natin mas lalo yung pinag-iigis sa karir ninyo at sa inyong trabaho, no? Parang some of you nag-training,
no? Para ma-upgrade yung kaalaman nyo sa trabaho, sa field na yan, no? At sinasabi rin ito, sa iyong kailangan ng konti pang pag-aaral, no? Para lalo kang maging bihasa sa iyong trabaho, sa iyong karera. No, makinig ka rin sa mga sinasabi dito, makinig ka sa mga advice din, no? Na subukan mo rin i-apply subukan mo rin i-apply yung dati mong natutunan, no? Pagsamasamahin mo. At pa rin yung natutunan mo sa magulang mo, no? Makakatulong yan sa iyong kareras at sa iyong abundance. Pero nakita natin, that will lead daw sa prosperity. So, you could manifest anything you want actually basta just listen to your intuitions, no? Makikinig ka rin sa mga payo, no? Sa mga nakita ko na talaga may mag-training for the promotions, no? Di pa naman sinasabi na na-promote na siya pero kailangan niya mag-training para ma-excel siya, no? Para mag-ascend din siya. Ayan, so ayan, good luck sa iyo, Gemini, no? Ayan, kung bago ko po sa ating channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell po, no? And panoorin niyo po yung naunang mga reading ninyo, no? It's maganda po yung naitatrack nyo ang inyong weekly, no? Ayan, maraming salamat and God bless you po. Ayan, kung gusto pong mag-join sa ating join membership at maging official po, push nyo lang po pala yung button na join. Ayan. Ayan po yung monthly membership na every time na magla-live kami, you got the priority po. Depende po sa level na i-member nyo, no? So, marami po mga video na upload for members, no? So, if you're interested po, no, just put the notifications bell po, no? And that is monthly po, no? And every Monday po is nag-live for non-members. At pag member ka, twice po kami nag-live in a week, no? Ayan. So, thank you so much and God bless you.